Shot number 1. Oh yeah. Ayan. Okay, so checkpoint number 4. Yes! Woo! Inyong mga sarili. Touchdown, Tundol. Tundol. Uy! Shoutout po sa inyo. Galing. What is up guys? So nandito na kami ngayon sa Lingayen. So nag-ride na kami kanina mula Burgos hanggang dito kasi inantay namin si Pops Ajon. Kasama ko. Yan. Pops. Yan. So, ito pa, Pops Arnel. Yan, from Sual. Tapos nandito yung tandem ko. Oh, wow. Ito akong kami itlog. Yan. So ngayon pupunta na kami sa Rosales. Participant tayo or sasabak tayo sa Lakbay Pangasinan 410. So ito yung kaduo ko, Mamaw. Mas Mamaw to. So ngayon aantayin na daanan. Aantayin na lang namin yung isang kasama namin, then take off na kami papuntang Rosales. So hindi ako masyadong dito magsasalita kasi more on action tong gagawin namin. Endurance to, hindi ka pwedeng mahuli or pero kami takbong chill lang, hindi naman kailangan na mabilis. Ride with your limits, ewan ko, basta something like that. So ayan, the feeling is hindi ko ma-express kung kinakabahan or what, pero this is the first time this is the first time na sasabak ako sa endurance challenge. Nagamit ko yung aking motor na ito ang matindi guys, 2 months pa lang yan wala pang 2 months pero isasabak ko kaagad sa ito. Ayan, update na lang mamaya guys kung ano yung mangyayari kasi ang sequence na mangyayari ngayon, pupunta kami doon sa Rosales, tapos papacheck namin yung motor sa TRI, then pupunta kami kila Papa Lance, shoutout Papa Lance. Doon kami tutuloy kasi bukas 4 AM pa lang yung take off, and ride safe sa amin. Sana lahat ng participant ng Lakbay Pangasinan safe makarating sa kanilang tunay na finish line. This will be a long ride, and stay tuned guys kung ano yung mangyayari. Yun this is my first time, kung ano yung experience ko, yun yung makikita nyo. Then ayan, lawan mo ako, yan, kitang-kita ko, yan. Shout out sa lighting. Kitang-kita yung yung oily skin. Ayan, pero po kita naman. Ayan, update na lang mamaya guys, then bye. A few inches later. Kung suswertihin ka nga naman. Pulan. Blessing. Shower blessing. Shower blessing. Anong masasabi mo, Pops? Napakamalas. Napakamalas.
rin ako sa likod. Yung slide talaga. Busan ng bilis! Ay! Napaka-solid doon! My God! Busan ng bilis, dito ako sa huli para makuhanan ko sila. Bala! Gira! Gira! Saan na to? This way to going Manila. Going to Manila? To Manila. Bakbak! Woo! Solid! Baka solid! Woohoo! Yahoo! Woohoo! Solid! Woohoo! Itong SYM na to, plus 110. Tagado daw yan eh. Grabe, ang bilis niya oh. Grabe, takbuhan namin sa daanan oh. 90. Sobrang saya. Dito pa lang kami. Dito kami nakakarating ng grid. Dito pa lang nagwawaswasan na kami. Malapit na yata kami. TP next. Yung bridge papuntang Villasis. So, balik kakanan kami dito sa may panang bridge na to. Tapos doon na. Okay guys, so dito na kami sa Rosales. Dito na rin yung grid. I love Rosales. Woohoo! What's up guys? Here we are. Dito na yung mga rider oh. Woohoo! Saan kaya kami pupunta? Dito. Ayan. Papasok na kami sa grid mga paps. I feel the rush. Kinakabahan ako man. Ito na yan. Ito na yan. Kinakabahan ako. Kinakabahan ako. Kinakabahan ako. Nararamdaman mo yung nararamdaman ko? Hindi. What? Pagtutang muna kaya tayo. No, pag sudden break, ibo ko sa likod. Nagkakaputo na yan. Nangangamoy ko yung goma eh. Oh, nag-skid na naman ako doon kanina. Break ang kana mo, hindi mo naririnig yung makina ko. Umaga ng lagi, tigain. Oo. So, mamaya na lang ulit guys. So, prepare muna kami kasi muna kami. Then, papacheck namin yung motor doon. Meron po akong nakitang famous. Ay, grabe. Mamiya. Ayan. Ano yan? Vlog ba yan? Opo, vlog po ito. Hi! Hello! So, nagpagas na kami, nagpa-full tank na kami dito sa may Rich Star. Ma'am, pwedeng magpakuha po ng picture? Sabay kayo napunta dito? Opo, lahat po kami. So, after na ito, try and pasok na sa grid mamaya. Sayaw, sayaw, sayaw! Sayaw! Sayaw nyo! Hindi ko alam eh. To the right yun eh, to the left, to the right. How you do it, everybody. Uy! So, papacheck muna kami motor o RCR yung registration form dito sa sa Lakbe, Pangasinan ito. Tapos lisensya. Yung loyay kabin. So, lalagay muna namin doon yung motor sa Size large, lalagay namin doon para ipacheck. 0. Yes sir. Clutch, papaitan isa pa. 997. Wala, isa. Bike number mo sir? 0283. Last. 283. Bike number Paredo na lang din po ako ng driver's license tapos yung waiver natin, sir. 377. Last.
nandito ka. Natin yung page. Yung next na mupulutin ko for raffle, yun nandito lang. Okay, Moto KS. Pandar na lang ako, sir. Sir, punutin mo ha. Hi. Kasi, sino kaya nunod? Ano? Auxiliary mo, sir. May, ano yan, may sariling switch. Apo. Ano ka, bike number mo ha? Ano sir? XL. Kent na lang natin nito, sir. Tapos itong ano natin. Saan po, sir? Balikan po na lang ko sa boot. Pwede natin itaas yung ano, Galing. motor natin. Tapos pwede tayo magpapicture. Solo category. Good luck, Pops. Kita-kits na lang mamaya sa daan. Yes, po. Ayos yan? Number. Duo tangag pa picture jay, duo. Thank you po. Okay na. 0. Shout out kay Papa Lance. Bike number 10 sa 1. Nag-end sa bike number 11. Hindi na uwi, sir. Tingnan. Bike number 256. Wala ka siya. Tara naman ako. 0. Bike number 8. Congrats. Ayan, so present na namin yung mga papers namin. Pwede naman daw po yan. Ay, proof of payment. 1008 ka. Ay, resibo. Oo. Anong size mo? Wala na. Medium na ako. Ay, tandem pala pa. Tandem po kami. Galaw. Medium na lang. Ano may 08 po kayo? 03 tsaka 0283. Ano nila sticker? Nabigay mo na yun. O silang dalawa. Ano? 0283 po. Ay, anong binigay mong sticker? Wala ka Yeah. Yung tandem. So, yung mga gusto mag-avail ng sticker natin? Oo yan. 50 pesos lang po. Meron na nga ito eh. Abansado, 0. Okay. Okay na po. Pipirma na ito. So, okay na. Nakuha na natin yung mga kit namin. Kailangan talaga ng ano. Now, ipinan na namin yung mga motor namin doon. Then, pahinga. Ay, pangalan sir? Limuel po. Limuel. Bike number 1, 2, Okay na po. Duo po. Duo. Sige na, Paps. Sige na. Okay, so tapos na kaming ma-inspect. Tapos na rin yung registration. Dito na kami sa grid ngayon. Ayan. So, papakita ko yung mga upuor na nandito. And then, matapos ko sa Mabini, Buto Street sa Aguilar. Yung mga nag-record, sabi nila, kakasakay ang Aguilar. So, hindi na kailangan magandang ng helmet o magpuputos. Okay. Kasi, kahit sa isa pa ng buho mo, okay na yun, nakahelmet po, selfie.
namin sa Kila Papalans kung saan kami mag-stay. Ayan, I love Rosales. I love Rosales. Ayan, picture din sila. Ayan. Shout out kay Papalans. Yes. Shout out sa mga solong. Shout out sa mga iniwan. Solong di nag-iisa. Okay guys, so ayun nga, andito na kami kala Papalans. Kaya ako nag-video kasi magsha-shoutout ako sa mga naging sponsors ko sa endurance na to. Sino bang unahin ko? First, syempre sarili ko. Tapos second, yung mga nag-sponsor ng mga gamit ko. First si Sir Fred, Top Box. Tapos second, Top Box and High Cut Shoes. Pops Ron, Laungayan, basta yon. Shout out sa'yo kasi pinahiram ako ng power bank. O shout out sa BRC na magmamarshal. Mamaya sa pangilang checkpoint yung photo ops yung Tondol. Pangalawang photo ops sa Tondol, Anda. So shout out sa inyo. Thank you. Tapos lahat ng mga organizers ng Lakbay Pangasinan 400. Shout out sa inyo. Sa mga vlogger na kagaya ko, shout out sa inyo. Ride safe sa ating lahat. So, pahinga muna kami guys. Bye! Papalans. Sa family po. Hello po. Kain na muna kami. Hello food. Yan. So, 4 AM yung take off. Knockdown. Minsan nagsa-cellphone pa. Pero ako, pahinga na. Tomorrow for sure. Okay, kakagising lang ulit. Kakagising. Okay. Pair na kami. Balik na kami sa grid. Okay na. Ready nang sumibak pero ang sakit ng ulo ko. Like this. Ang sakit ng ulo ko. Ewan ko kung ano nangyari pero ang sakit talaga ng ulo ko. Panigurado mag-i-skid na naman ako 2 beses. Huwag kayong Skid. salpukin kayo sa likod. Skid boy. What's up again? Ayan, so getting ready. We're ready to roll. Ayan, tingnan naman, ang popogi namin, di ba? Pero walang ligo. Ginawa namin hilamos, toothbrush, tapos refresh lang ng konti. So, sikreto naman ngayon. Sikreto na naman. Kami na lang Ayan. guwap. Ayan, so we're ready na. We're ready to roll na. So, tagits mamaya sa grid. Nakaganito tayo lahat. Tapos yung sasakyan pala natin mag-endura. Pwede. So, kita-kits na lang mamaya sa grid. Bye! Hi guys, so andito na ulit kami sa grid. Parang mga paaga tayo ng sendo. Pagdating lang, kakandak natin yung final briefing. Endurance challenge, so Lakbay Pangasinan. So, ito, kahit at your own pace. Ako kayo sa sarili niyong speed. First batch ng Lakbay Pangasinan 400 kilometers run. Palakpakan naman ninyo ang inyong mga sarili. Ayan. Inyong endurance ay yung M3, sinaunang endurance sa lahat ng mga taga-PNP. Kayong rarat-rat sa kalsada, mahaba yung oras nyo, 400 kilometers. Kung 60 kilometers per hour yan, tatapusin nyo ng 8 hours. So, mahaba yung oras nyo. Mahaba pa yung oras nyo. Check nyo muna yung Mamaya na mga lang. motor nyo. Oo. Kita. Pang 80. Wala ko. Hindi kaya. Mamaya lang, chat kita para makapunta ka na rin dito. Sige. Mamaya na lang, Rod. Oh, Pam, Sarisa, yung mga kasama mo. Oo. Sa RGB natin, Waldo. Sir Paul. Yes. Ay, Ayan yung mga gustong maglag. Punta ka ng Baler, Ilagan R, Send off na. Pagubun, 50 minutes more to go. Sana all naka-upload. Ayan. Woo!
pa, mamaya ko pa bubuksan. Grabe, nagbumoys ang helmet ko. Hindi ako makita. Hindi pwede to. Woo! One! Woo! Take off! Go! Woo! Ayun na guys! Woo! Nagtitake off na yung mga big bike. Grabe, nakakabahan ako men. Woo! Gumags. Hindi ko lakas tong busina pa sa ride safe. Bawal may skid. Grabe, kinakabahan na ako men. Pops Arnel. Mamaya. Ayan nga guys, oh. So, nagte-take off na yung mga solo. Tapos na yung big bike. Ngayon naman is solo and tandem kami. Tapos couple. Test engine lang. Ayan guys, so take off na. Woo! This is it baby. RS sa inyong lahat. Woohoo! Shout out sa inyo, shout out. Oops. Yan. Goodbye. Yeah, baby. Ito na. Woo! Hindi ko ma-express yung pakiramdam ko ngayon. Andun yung yung naghalong kaba, tsaka excitement. Asahan nyo na guys na sobrang tindi ng bakbakan na to. Huwag nyo na asahan. Tatakbo kami ng below 80 dito. May mga natira pa doon. Ayan. Woohoo! Kapit na ang kalsada. Magja-judge sa'yo bilang isang rider ang kalsada. Ingat sa amin. Ingat sa amin. Apo, kami po. Yan o. Ito na nga mga katoto J-Mac lang. Walang masyadong nagbi-video dito guys. Hindi kagaya ng mga ibang mga endurance na full support ng mga tao dito, halos wala. Ang kagandahan naman dito, organize yung mga checkpoints and photo ops. Ang kulit talaga ng papot na yan Pipot sabi niya. Op. Shout out kay kuya. Mablog pa ako. Aakyat kami doon guys aakyat kami doon. Ride safe, Max. Ride safe. Ride safe. First time. Okay, sir. Akyat na po. Yo, may mga pictures. Okay na po. Dito yung mga tao. Woohoo! Tara guys! Gusto ng bilis, baby! Ito yung mga kasama namin. Ginagawa nyo. Sabi na una kami. Ito na nga, guys! Woohoo! Nakapagbola na kami! Excited much? Hayaan namin silang mga magsibakbak. Bye! Bye! Woohoo! Sige, bumakbak kayo! Bakbak pa mo, pero nagugutom na ako! Tingnan natin ngayon ang gas consumption ng Raider. Kasi kanina, gas na ako, mala dasil, ang full tank. So, kumonsume ako ng 200 pesos doon. Ayan, so maganda-ganda naman pala ang daan dito. So nag-consume ako ng 200 pesos doon. Then ko dito sa Rosales, consume naman kami ng 150 pesos. Yan may mga marshals tayo dito mga katoto staggered position kami dito mga paps. Mahirap ng nasaan na ba yung sinasabi ko? Hindi ko na alam. Sige, bakbak! Bakbak na mga tong mga to. Itong mag top 1. Pero kami nito mga kasama ko, takbon chill lang. Pero ganun din yung takbuhan namin kanina
papunta pa lang kami dito. Pero ang plano kasi, kaya na kami babakbak kadating ng Westie. Sige, mamaya na lang guys. Drive muna ako para makapag-focus ako sa... Bye guys! Kita-kits sa checkpoint number 1. Okay guys, so checkpoint number 1. Oops, baka matamaan ako eh. Woo! Eh, habulin kayo mga yan! Woo! Woohoo! Eh bro! Asan na sila? Grabe naman. Dito na ba yun? Checkpoint number 1? Ba't parang bilis? Checkpoint number 1 pa lang pero busan na ako ng isang bar. My gosh. Woo! Bye bye. Saan dito? Hindi ko alam kung saan. Di ba sila galing? Paano nangyari yun? Hassle. Sky Plaza. So checkpoint number 1, Sky Plaza. So shout out sa mga volunteer dito. Nagkawalaan kami ng mga kasama ko. Masyado akong mabilis. Nasaan yung mga kasama ko? Saan sila? Dito. Dito sila. Here you go. Woo! So checkpoint number 1 is Sky Plaza. Woo! Okay, so checkpoint number 1. Ayan, checkpoint number 1. Shout out sa mga marshal dito. Dami. Solo duo. Shout out kayo, shout out. Yes. Yan, nice. Gulo na dito. Nagkakagulo na. Shout out sa Pangasinan East Rider Club. Buo po kami tayo. Paano na lang? Dito. Shout out sa iyo ate. Thank you po. Hi. Shout out po. Ano pangalan mo tayo? Annalyn po. Bye. Okay, so checkpoint number 1, Sky Plaza, Natividad. So tapos na kaming magpa-check ng passport. Ayun. Woo! Shout out sa mga marshal doon. So next checkpoint, Santa Barbara. Hindi, Binalonan. Okay. Okay, so checkpoint number 2. This is Binalonan Town Hall. Yung magiging checkpoint number 2 namin. Woo! Pops! Woo! Checkpoint number 2. Pops! Duo! Okay, so checkpoint number 2. Yan, shout out sa kanila. Opo. Sa Davis Square. Pirma po kayo Tignan mo baka mahulog. Sakit mo na ba ba? Saan po? Diyan sa gilid. Ay, may kape. Kailangan ko yan. Passport nyo. Shout out po sa inyo, shout out. Yan. Shout out po. Hindi, dalawa. Sige po. Ayan guys. Hindi na ako mag-aalis ng helmet. Dumadating ka. So hindi naman ito photo ops pero checkpoint. So kailangan mo ipa-check yung sport mo. Going to checkpoint 3 guys.
Napakatindi rito, grabe. Going checkpoint number 3. Woo! Napakatindi, solid. Shout out! Okay, so photo ops number 1. Photo ops na boss. Shout out sa mga mga nandito. Ayan. Picture. Okay, so tapos na mag-picture. Gagasap. Okay na. So tayo magagasap. Intro. Yung motoran. Ha? Din maniton. Gagasap muna kami. Full tank ulit tapos checkpoint. Ano susunod tayo dito? Anda na. Anda na. Napakabilis namin. Anda na. Ayan, so gasap muna kami dito. So may mga naabutan kami dito. Ano? Okay ba? Oh, ride safe sa inyo mga paps, ride safe. Ano paps? Yun. So going to Anda na kami mga paps. Okay, so going to checkpoint number 3. Tira! Ayan, so medyo mabilis ang pacing dito ngayon. Kasi gamay na yung daanan. Shoutout nga pala BRC Alaminos chapter na nag-aabang sa photo ops number 3. Shoutout sa inyo mga paps. Malapit na kami. Dito kami ngayon sa Santa Barbara. Grabe, ang daming mga exciting na na hindi ko nakuhanan kanina guys. Ganito pala tong endurance na to, talagang pabilisan kayo. Kasi may inalat lang na time para tapusin mo yung challenge. Ngayon kapag hindi mo na kapag hindi mo na accomplish yun dun sa given time, pwede kang ma-disqualified. So dapat talagang aggressive yung way ng pagpapatakbo mo. Hindi pwedeng alam-alam. R15! Sige, muna na nga kayo. Go na! Si Pops Arnel, hindi ko na nakita. Woo! Wala na siya mga Pops. May mga nag-aabang dito. Woohoo! Next endurance, ecoturismo. Magsosolo ko mga Pops. Solo lang, solo category. Oops, hindi ko alam to kung saan to. Straight lang. Yeah, straight lang pala. May mga nakarating na daw dun sa Tondol. Mga NMAX, Aerox, R15 daw. Marami ako nito. Marami din yan. Oo. Nakuha na nila yung kanin kanina. Aywan na lang to, mabigat. Ano tagakain? Oo, Papa John. Pops Jeff, shout out! Yeah! Ingat mga sir. Ingat sir. Wala ko kanin. Wala, nakuha yung kanin. Ingat kayo sir. Sige. Ayan, so akala namin pag kain yung ibibigay nila. Hindi pala, itlog pala. Pero by the way, salamat pa rin. Shoutout sa mga marshal dito. Woo! Grabing bakbakan to, Pops! Shout out sa mga marshal dito. Napaka-organized talaga ng Kumadjust ako! Slide ako doon! Dapat pala hindi ako nagbabawas kapag liligo ako. May tendency kasi na mag-slide ako.
susunod!